This is your boy MNTBN. Yo guys, this is your boy MNTBN up for another video, and today's video, nandito naman po tayo sa ating mumurahing studio. Meron po akong nakuhang mga pictures po na ang ating pong mga favorite cartoons ay ini-imagine as monsters. Diba nakita nyo na po yung video ko before na yung superheroes we imagine as villains po? If hindi pa po kayo nakapanood ng superheroes ko, I will put the link below. Kaya manood din kayo after nitong video na to. Okay, ito na. Let's start na po. Ito na po yung mga pictures. Ayan po. Ito po yung avatar. I don't think na para silang monster dito or para silang kung ano man dito yung pinapakita. But hindi sila nakakatakot. DuckTales. Oo, napanood ko to sa Disney. DuckTales. Nakakatakot. Para nga, totoo nga. Para silang ano dito yung para Mafia. Yeah, I got the word. Mafia. Para silang mafia. Hindi ko napanood to. Siguro yung ibang children makaka-relate nito. So, pero nakakatakot siya. Like, mas nakakatakot na hindi ko napanood yung cartoons na to. Tapos ito na talagang tumambad sa akin. Toy Story si Buzz. Parang realistic siya na Buzz. Tapos pinatay niya yung aliens na ano. How to Train Your Dragon. So, ayun nga po, si Hiccup po. Para nang si Hiccup po. Nakakatakot si ano dito Toothless. Meron siyang tooth dito. Oh my god, nakakatakot to. Like, ito yung childhood na gusto kong kainan, diba? Like, ito yung gusto natin kainan, diba? Nakakatakot siya, pinatay niya yung mga friends niya. McDonald's, bakit? Okay, Inspector Gadget. Napanood ko to. Parang realistic lang din, ginawang realistic. Tapos meron siyang mga gamit na pangpatay ng tao. Pangpatay ng tao. Grabe to Pinatay niya si Flynn. Parang ano dito si Tangyal na. Si Rapunzel. Parang ano si Rapunzel dito. Parang ghost siya. Jane Lane and Darla. Hindi ko napanood to. Comment down below kung anong channel to mapanood para matry ko din manood to. Kung saan to, Cartoon Network ba to, kung ano to. Or anime ba to, hindi ko alam. Pero badass sila artists, girls. Damn, girls. Para silang yung mga cars na nasa para silang nasa yung movie kalimutan ko, basta yung movie na yun is parang na wala silang tubig tapos nasa desierto sila tapos dugo. So ayun, nakatakot yung mga blood stains na meron sila. Calvin and Hope, Bess or Hopes, hindi ko alam. Comment down below, hindi ko pa panood pero amazing siya, parang cool din. Wow, ang sexy nung plant keeper. Plant keeper ba tawag dito? Extraterrestrial Vegetation Evaluator. Ito pa yung pangalan niya. Grabe, badass sila, badass. Smurfs. Wow, para silang galing. Pero si Smurfette yung tank. Green Giant. Ano tong Green Giant? Hindi ko ito napanood, pero ang creepy niya, para siyang ginaya sa Attack on Titan. Okay, Zelda. Ito yung diba? Game. Sorry, naging dirty-minded ako dito kung anong ginawa nila after nangyari to. Joke. Adventures of Tintin. Yeah, I'm a big fan of Tintin, kaya nga meron tayong poster na Tintin sa itaas ng badass ko dito. Nalawit yun si Simba, Timon, and Pumbaa. Parang ginawa silang realistic parang kumain sila ng tao. Futurama. Napanood ko ng Futurama. Wow, galing nga. Ang ganda dito ni Lila. Next, Winnie the Pooh. Oh my god, kinain na yung bata, yung best friend niya. Hindi ko alam kung sino yun. Basta merong movie na nun. Frollo and Esmeralda. Hindi ko napanood to, pero alam kong Disney to. Meron pa ng dugo si Frollo. Kasi sa kamay ni Esmeralda parang may blade. Shit, this was so sick. Hindi ko may imagine. Alf, alien life form, ano to? Hindi ko alam to. Comment down below kung anong channel to, kung saan to mapanood. Hindi ko alam to. Bar, King of Elephants. Hindi ko din alam to, pero napaka-badass ng King of Elephants nila. Oh,
merong babae sa puwetan niya, na inupuan niya. Nakakatawa lang. Ang high ni Alice dito. Ay, oo nga pala, kasi meron parang conspiracy theory no na, na hindi daw totoo yung mga pinuntahan ni Alice doon sa Alice in the Wonderland, na parang imagination niya lang na parang nakadrongga lang nga siya time na yun. Sana tinukhang ka na, Alice. Oo, adventure. Wow, ganda ni Princess Bubblegum dito. She's hot. Hot girl. Oh my God. So, di ba si John Smith, love ni Pocahontas, bakit niya ginagawa to? Parang dun lang din sa Tangle na pinatay nung ni Rapunzel si ano. Spirited Away. Actually, hindi ko talaga napanood to, pero meron akong mga nakitang ano, dahil napaka-fame nito, di ba? Na anime. Hello Kitty, pumatay ng daga. Okay. Kawawa naman yung baboy. Oh, Teletubbies. Like, amazing fact talaga. Favorite daw. Sabi na mama ko, sobrang favorite ko doon yung Teletubbies ng pagkabata ko. Kaya, pero ngayon hindi na yung gamit. Nakakatakot sila para sa alien life forms. Oh, namatay si Ash kinoriente ni Pikachu. Pika-pika daw. Sinabi siguro ni Ash na, Pikachu, use lightning bolt. Parang kakaroon. Tapos, saan niya pika-pika na ano natamaan si Ash. Sobrang uli ko, di ba? Oo. Yun na naman talaga. Parang actually, kaya ngang gawin talaga na Elsa siguro to. Dora the Explorer. Like, ito talagang literal na explorer. Gusto ko makakita ng real life movie dito, di ba? That's it guys, this is Boy MTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at Boy MTBN, and become a part of Vitamin C fam. Ilalagay ko ang link sa description below, and that's it. Goodbye!